And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tumikim ako ulit. Hanggang sa nalulung na naman ako. Araw-araw kaming nag-aaway. Hindi nyo na kailangang itago pa ang pangalan ko. Ako si Michael Robles, 35 years old. Ito pa lang ang unang beses na ginawa ko sa buong buhay ko ang mag-share ng nangyayari sa buhay ko. Habang ginagawa ko ang secret file na ito, hindi ko alam kung maiiyak ba ako o panghihinaan ng loob kasi naiisip ko ang asawa ko sa oras na ito. Naaalala ko pa, noong college days namin. Transferi ako sa isang university na yun. Wala akong masyadong kilala kundi yung mga pinsan ko lang na nag-aaral doon. Tarantado kasi ako. Kung saan-saan lang akong pinaaral ng parents ko. In short, spoiled ako. Nag-iisa lang kasi akong anak, kaya siguro ganun. Anyway, that time, napapasok na ako. Doon sa room, kinakabahan na ako. Naupo lang ako sa isang chair sa may bandang sulok. Tinitingnan ko yung mga kaklase ko sa subject na yun. Ang saya nila. Siguro, simula pa lang nung nag-college sila, magkakasama na sila. Magkakakilala na sila. Hanggang sa may lumapit sa aking isang babae. Sinabi niya sa akin na ngayon lang daw niya ako nakita. Tinanong niya kung bago ba daw ako sa school. At ang sabi ko, oo. Transferi ako. Galing akong ibang school. Ang sabi niya sa akin, wag ko daw papayagan na mabuli ako. Pero in fairness naman daw sa mga klase namin, kahit magulo, mababait naman daw. Napangiti lang ako. At sabi ko, salamat at least may isa na akong kakilala. Siguro lucky ako. Hanggang napapansin ko, magkaklase kami ni Angel sa halos lahat ng subject. In fairness naman, mababait pala ang mga kaklase ko. Hanggang sa winelcome ako sa tropa nila. As in close ko na, mapababae man o lalaki. Tuwing may lakad ang tropa, andun ako kasama ako para makisama. Isang beses habang nag-aantay ng subject teacher at habang nakipagkwentuhan ako sa mga kaklase ko, bigla akong tinawag ni Angel. Lumapit agad ako at tinanong kung ano yung kailangan niya. Sinabihan niya ako na wala naman daw masama kung makikipagsalamuha ako sa mga klase namin. Pero okay lang daw sa akin, wag masyado. Tinanong ko bakit naman? Ang sagot ni Angel, matagal na daw niyang kilala. Simula pa nung first year college yung mga kaklase namin. Kaya alam niya kung ano yung meron sa mga yun. At ayun, sinabi niya na yung mga nagiging kaklose ko na kaklasmate na lalaki namin, may bisyo daw. Sabi ko, what do you mean? Sabi niya, bisyo, alak at droga. Wala naman daw masamang uminom kasi kahit siya nainom naman. Pero pag tungkol na daw sa drugs, iwasan ko daw. Sabi ko sa kanya, dati ko pa na-try yun eh. Pero tinigil ko na. Kasi yun yung promise ko sa parents ko. Kaya pinaaral nila ako ulit. At ang sabi niya, mabuti naman. Friendly reminder lang naman daw. At yun na. Lumalim ang samahan namin ni Angel. Napalapit ako sa kanya. Hanggang sa dumating yung araw ng acquaintance party namin. Masaya, kwentuhan, sayawan, iba pa.
Naiisip ko na kung ligawan ko kaya si Angel. Total, medyo matagal na kaming magkakilala. At baka isa siya sa maging guide ko para maiwasan at hindi na ako bumalik sa bisyo ko. At least andyan siya lagi para sa akin. Kaya after nung party, niyaya ko si Angel magkape. Kaso, hanggang 12 midnight lang daw yung paalam niya sa mommy niya. Hindi na ako nagpumilit. Iniisip ko marami namang pagkakataon para maligawan ko na siya. Hanggang may pagkakataon na kami lang yung dalawa, naupo sa upuan malapit sa department office namin. Doon ako nagkaroon ng pagkakataon. Hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Sinabi ko na kay Angel kung ano talaga yung gusto ko at kung ano yung gusto kong sabihin sa kanya. Noong una nagulat siya. Sinabi pa nga niya sa akin na inaabuso ko daw yung pagkakaibigan namin. Sabi ko hindi naman sa ganun. Gusto ko lang na masigit pa sa pagkakaibigan natin. Sinabi ko sa kanya yung ibang dahilan at yung isa pa na gusto ko sanang mapalayo sa bisyo. Pero sabi naman niya sa akin, kahit andyan siya o wala, pwede ko naman daw iwasan. Sabi ko oo naman. Pero gusto ko talaga na maging tayo. Sinabi niya naman sa akin na pag-iisipan daw muna niya. Pero wag daw akong aasa kasi hindi niya priority yung ganung bagay. Nangako daw kasi siya sa dad niya bago pumanaw na mag-aaral siyang mabuti para matulungan niya yung mom niya. Lalo na meron pa siyang isang kapatid na maliit pa. Kaya dumaan ang araw, linggo, buwan, simula nung magkausap kami ni Angel. Isang araw, kinumusta ko siya sa panliligaw ko. Sabi niya, in fairness daw, nakikita niya na seryoso ako sa pag-aaral ko at masipag ako. Kaya baka daw konting panahon pa. Pero sabi niya sa akin na kung sakaling maging kami, hindi daw ako yung magiging priority niya. Sabi ko naiintindihan ko siya. As in lahat para sa amin kaya kong intindihin. Lumipas pa ang mga araw. Hanggang sa isang araw tinawag niya ako sa school. Sabi niya isasama niya daw ako sa bahay nila. Nagulat ako dun sa sinabi niya. Sabi ko sa kanya, hindi ba ipapakilala mo lang ako sa mom mo pag naging tayo na? Kumbaga parang may idea na ako dun sa gusto niyang sabihin. At hindi nga ako nagkamali. Noong araw na yun, September 22, 2003, sinagot ako ng babaeng mahal ko. Gusto kong sumigaw sa school, grabe. Parang gusto kong malaman ng lahat na sinagot na ako ng taong mahal ko. Habang nagmamaneho ako ng kotse, napapansin ni Angel na nanginginig ang kamay ko sa manibela. Sabi niya sa akin, relax ka lang, magpakatotoo ka lang sa mom ko dahil alam ko magugustuhan ka niya. Sabi ko hindi ko maiiwasan kasi sa totoo lang yun yung unang beses na haharap ako sa parents ng nobya ko. I felt very nervous. Parang ang daming paru-paro na naglalaro sa dibdib ko. At ayun na nga, sabi niya, bumusina daw ako para buksan ng katulong nila yung gate nila. Nakapasok na kami. Nasa sofa kami ni Angel habang hinihintay namin yung mom niya na nasa itaas. City librarian ang mom niya. Kaya naisip ko siguro maraming tanong to sa akin. Kasi puro libro yung kasama araw-araw. At ayun na nga. Nakita ko yung mom niya for the first time. Pababa pa lang ng hagdanan, tumayo na ako. Sabi ko kaagad sa mom niya, "Good evening, mom." Tapos sagot sa akin, "Umupo ka, iho." Parang nakakatakot yung boses ng mom niya. Tinitingnan ko si Angel pero napapangiti lang siya. Unang tanong agad ng mom niya, kung matinong tao daw ba ako. Bago ako makasagot, sinundan ka agad ng seryoso ka ba sa anak ko? Tapos sabi ng mom niya, alam mo ba kung ano ang responsibilidad ng anak ko sa family ko? Grabe. Inisa-isa kong tanong, sinagot yung tanong ng mom ni Angel. Tapos biglang hinawakan ni Angel ang kamay ko. At sabi sa mom niya, "Mom, si Michael nga po pala, boyfriend ko."
ayun na. As in, parang nasa kalawakan ako nung sinabi ni Angel sa mom niya na syota niya na ako. Napangiti yung mom niya. Sabi, alam daw niya kasi ako lang daw yung unang lalaking dinala ni Angel sa bahay nila. Isa lang pakiusap ng mom niya, huwag ko daw sasaktan ang panganay niyang anak kasi kahit saan daw ako magtago, hahanapin daw ako. Alam ko biro yun, pero bakit ko namang gagawing lokohin yung babaeng mahal ko, di ba? Yun. Akala ko okay na lahat. Akala ko settled na, pero may isang pagkakataon na pinagsisihan ko. Masyado akong na-attach doon sa barkada ko. Yung pa naman sila ang sinabi ni Angel na iiwasan ko. Sa madaling salita, natikman ko na naman ng droga. At hindi lang tikim, unti-unti na akong nalulong. Araw-araw kaming nag-aaway ni Angel dahil sa mga pinaggagawa ko. Halos araw-araw siyang umiiyak. Sabi niya, akala daw niya pag naging kami, magbabago lahat at magiging going straight na ako. Bakit ko daw sinira yung tiwala na yun? Pero sa pagiging tarantado ko, parang pasok sa tenga, tapos labas dun sa isang tenga yung sinasabi ni Angel. Hanggang dumating sa isang point na halos itakwil na naman ako ng parents ko. Suko na sila sa mga ginawa akong kawalang hiyaan. Masasabi ko na ang sama akong tao nung time na yun. Hindi lang pamilya ko ang sinaktan ko, pati ang babaeng mahal ko. That weekend habang nasa bahay ako, kumatok sa room ang katulong namin. May naghahanap sa akin. Pagkalabas ko, nagulat ako kasi nakaupo sa upuan si Angel. Tinanong ko siya kung anong ginagawa niya sa bahay namin. Paano niya nalaman yung lugar? Kasi yun yung unang beses na nagpunta siya sa amin. Maya-maya lumabas ang mom ko galing sa room. Siya pala ang nagpapunta kay Angel sa bahay. Nakaupo kami kasama parents ko at Angel. Sinasabi ng parents ko na ipapaubaya na lang daw ako kay Angel kasi suko na sila. As in, wala na daw mapipiga pa para sa kanila. Kung gusto ko daw magpatuloy sa pag-aaral, pag-aralin ko daw yung sarili ko or tutulungan ako ni Angel. Siyempre, alam ko yung sitwasyon ni Angel kaya sabi ko, kung mag-aaral man ako uli, ako nang bahala. Sinabihan ako ni Angel na bumalik doon sa city para mag-aral at gagawan daw niya ng paraan para matuloy lang yung pagpasok ko. Kinunan niya ako ng boarding house, binibigyan niya ako ng allowance kahit alam niya na hindi siya sigurado kung papasok ba ako o hindi. Pero hindi siya nawalan ng pag-asa na magbabago ako. Talagang masasabi ko na grabe yung sakripisyo ng girlfriend ko sa akin. Hanggang isang araw, pinapunta niya ako sa bahay nila. Wala akong kaide-idea kung bakit at kung ano yung dahilan. Nagulat na lang ako nung sinabi niya sa mom niya na nagsasama na kami. Nagulat ako at tiningnan ko siya. Pero patuloy pa rin siya sa pag-explain niya sa mom niya ng dahilan. Pumayag naman yung mom niya sa gustong mangyari ni Angel. Nag-rent kami ng isang room na sapat lang ang laki para sa amin. Pero hindi pa doon nagtatapos yung paghihirap ni Angel sa akin. Sinasabay niya yung family niya at ako. Hindi ko alam kung saan nakatago yung konsensya ko nung time na yun, pero hindi ko pa din maramdaman yung paghihirap niya. Kasi siguro dahil na rin sa impluwensya ng droga. Hindi na ako nung nag-aaral. Patuloy pa rin ako sa bisyo ko. Dumating yung araw ng graduation ng babaeng mahal ko. Pero ako mismo hindi nakarating. Kasi andun ako sa mga barkada ko. Mabuti pa parents ko nakadalo. At nagbiyahe pa ng 3 hours para lang maka-attend sa graduation ng shota ko. Months passed, agad nakakuha ng trabaho si Angel. Nakapasok siya bilang admin staff ng isang rubber company. Pero hati pa rin yung pagsisikap at oras niya sa akin at sa family niya. Until one day nakita ko nagsusuka si Angel. Tinanong ko siya kung anong nangyayari sa kanya. At inamin niya sa akin na 2 buwan na siyang buntis. Tinanong ko siya kung bakit hindi niya sinasabi sa akin, pero ang sagot niya, kahit sabihin niya daw sa akin, wala naman at hindi naman daw assured na magbabago ako.
Kaya minabuti na lang daw niya na sarilinin na lang. Pero nung sinabi niya yun, wala akong reaksyon o excitement. Ewan ko ba yung iba magtatatalon sa tuwa, pero ako parang wala lang. Isang araw habang nasa bahay ako ng barkada ko, nag-ring yung mobile ko. Tinignan ko kung sino yung tumawag. Nakita ko, ay, numero ng mom niya yung tumatawag sa akin. Pagsagot ko pa lang, mura na kaagad ang narinig ko. Nagulat ako syempre kung anong nangyayari. Sabi ko, ano pong nangyayari at nagmumura po kayo? Sabi ng mom niya. Alam ko daw ba kung nasaan yung anak niya? Sinagot ko naman, nasa trabaho. Ang sabi ng nanay niya, gago daw ako. Nasa ospital daw yung anak niya at nasa ICU. Nabangga daw yung minamaneho niyang kotse. Agad akong kumaripas ng alis pagkatapos sinabi sa akin ng mom niya kung saang ospital siya. Pagkadating ko pa lang sa malapit sa area ng ICU department, sinalubong kaagad ako ng sampal ng mom niya. Sinabi niya sa akin na sana daw ako yung nakahiga at hindi yung anak niya at hindi mawawala yung apo niya. Nagsisisigaw yung nanay niya at ang daming sinasabi. Hindi ko alam kung ano nang nangyayari sa akin. Biglang gumaan yung katawan ko, nanlamig ako at hindi ko maipaliwanag. Biglang tumulo yung luha ko. Alam ko, hindi dun sa sinabi ng nanay niya kundi sa nakita ko yung shota ko nakahiga sa loob ng ICU at 50-50 yung kalagayan. Iyak lang ako ng iyak habang tinitingnan ko yung shota ko. Wala akong pakialam sa mga taong nakatingin sa amin o sa akin hanggang sa nagbigay ng hudyat yung doktor na pwede na akong pumasok. Nasa tabi lang ako ni Angel. Wala akong maramdamang kahit anong gutom. Iyak ako ng iyak habang tinitingnan ko si Angel. Nagpaalam ako sa mom ni Angel. Sabi ko, uuwi muna ako sa amin at kakausapin ko yung parents ko. Medyo nag-cool down na yung emotions niya kaya pumayag naman siya. Pagka-uwi ko sa amin, kinausap ko yung mom and dad ko. Humingi ako ng tawad at humingi ako ng huling pagkakataon. Magbabago na ako at huling-hiling ko lang sa kanila na tulungan si Angel sa hospital bills. Pumayag naman sila kasi hindi na iba sa kanilang shota ako. Nakaratay si Angel for almost 4 months. At araw-araw akong nagbabantay doon. Uuwi lang ako pag maliligo. Pero balik agad ako para bantay ang babaeng nagsakripisyo at nagmamahal sa akin. Unti-unti nang nagkamalay si Angel. Kinausap ko siya kahit nakapikit ang mga mata niya. Pero alam ko naririnig niya lahat ng sinasabi ko. Nangako ako sa kanya na paggising niya at okay na siya, promise magbabago na ako. At sana bigyan niya pa ako ng huling pagkakataon. At habang nagsasalita ako, nakita ko sa mata ni Angel na kahit nakapikit siya, tumulo yung luha niya. Napaiyak talaga ako kasi pakiramdam ko, yes yung sagot niya nung nanghihingi ako ng huling pagkakataon. At sa awa ng Diyos, nakalabas na ng ospital si Angel at nagpapagaling na sa bahay nila. Ako mismo ang nag-aalaga habang nasa pasok ang mom niya. As in, tutok na tutok ako sa kanya lalo na sa therapy niya. Until one day, habang pinapakain ko siya, sinabi niya sa akin na, salamat. Sabi ko naman, for what? Sabi niya sa pag-aalaga ko daw sa kanya. Sabi ko sa kanya, kung magpapasalamat man ako, ayun ay dahil sa kanya. At sa kanya lang talaga ako magpapasalamat. Kasi nakita ko kung ano yung ginawa niya sa akin. Yung sakripisyo niya, yung pagmamahal niya, yung pag-aalaga niya. Nag-iyakan kaming dalawa till sinabi ko sa kanya, I wanna marry you. Bigla akong niyakap ni Angel at sabi niya, yes, magpapakasal siya sa akin. 7 months after ng recovery niya, nagpakasal kami. We're both not ready na magkaroon ng ingrandeng kasal. So we decided civil wedding muna. After nung kasal,
kitang-kita ko yung sayang nararamdaman niya. Panayakap niya sa akin at panay sabi ng thank you. Sabi ko, no. Thank you, my wife. Hindi na bumalik sa trabaho si Angel. Binigyan kami ng parents ko ng puhunan para makapag-start ng business. Isang maliit na booth sa isang mall. Tindahan ng cellphone accessories. Maganda yung kita pero parang may kulang. Till one day, nagpaalam ako sa asawa ko na mag-apply ako abroad. Sabi niya, bakit pa? Nabubuhay naman kami sa Pilipinas kahit papaano. So, kalaunan pumayag naman siya. After a year sa pag-apply, nakapagtrabaho ako. I'm working as a document controller sa bansang UAE. Halos araw-araw ko kausap ang asawa ko sa social media. Mapabahay man siya or kung saan man siya. As in consistent. Kumustahan to the max talaga, may iyakan, may tawanan. Alam mo yung miss na miss niyo yung isa't isa. Basta lagi niyang sinasabi sa akin na mag-iingat daw ako. Onting tiis lang at makakauwi din ako at hindi na ako babalik sa UAE. May 8, 2008, umuwi ako. Annual vacation ko. Ang saya namin, halos hindi kami mapaghiwalay. Grabe yung pangungulila namin sa isa't isa. Habang nagde-dinner kami kasama ang pamilya niya at pamilya ko, sinabi ko na susunod na uuwi ako, 2009, magpapakasal kami ni Angel sa simbahan. We agreed. Yun daw naman talaga yung pinapangarap niya. Yung makapaglakad siya sa altar. So after a month, bumali naman ako sa Abu Dhabi para magtrabaho. Ilang weeks lang napapansin ko na bihira na lang mag-online yung asawa ko. Tinanong ko yung mom niya kung nasaan yung asawa ko. Ang sabi, masyado lang daw busy kasi medyo malakas daw yung business namin na cellphone accessories. Panatag naman ako kasi as long as nasa mabuting kalagayan yung asawa ko, kontento na ako doon. Minsan nung ka-video call ko yung asawa ko, napapansin ko sa balat niya parang may mga pantal. Tinanong ko siya kung anong nangyari pero sabi niya wala daw yun. Baka nabangga lang siya sa isang matigas na bagay. Hindi niya napansin kaya nagkapasa. Pero tingin ko sa asawa ko pumapayat siya at parang namumutla. Lagi niyang sinasabi sa akin na wag ko daw siyang alalahanin kasi okay naman daw siya. Ako daw ang mag-ingat palagi kasi nasa malayo ako at wala kaming kamag-anak doon. Isang araw tumawag ako sa asawa ko. Hindi ko na matandaan kung anong kailangan ko pero mom niya yung nakasagot. Tinanong ko kung nasaan ang asawa ko pero nagulat na lang ako sa sagot ng mom niya. Nasa hospital daw sila noon at naka-confine daw si Angel. Nagulat ako. Pero sagot lang ng mom niya na medyo may lagnat lang daw at hindi pa bumababa kaya dinala sa ospital. Sabi ko sa mom niya na gusto kong kausapin yung asawa ko. Binigay nung mom niya kung siya. Okay lang ako, sagot ni Angel. Ilang beses ba daw niyang sasabihin sa akin na wag daw akong mag-alala? Hindi pa din ako mapalagay kasi kahit nasa trabaho ko lagi ko siyang iniisip. And thank God nakalabas ng ospital si Angel. Time flies fast until 1 month na lang pauwi na uli ako for annual vacation. As in, isang buwan na lang. Lagi kong tinitingnan yung bank account namin kung pwede na ba para sa kasal namin. Ito siguro yung pinakamagandang mangyari sa buhay namin ni Angel, yung makasal kami sa simbahan. Excited ako at sa bawat araw na dumadaan at inaantay ko pag uwi ko. Nakabook na ako ng plane ticket at masasabi ko, everything is okay, kasalan na pag uwi ko. August 5, 2009. Pagising ko may nakita akong text ni mommy ni Angel. Nagtataka ako, bakit biglang text sa akin? Kasi first time nag-text yung mom niya. Ang sabi lang sa text, as long as mabasa ko yon, tawag ako agad at importante emergency. Kinakabahan na ako nun. Kaya dali-dali akong tumawag. Wala na si Angel.
Yun ang unang bungad ng sinabi ng mom ng asawa ko. Sinagot ko, saan po siya nagpunta? Anong ibig sabihin po ng sinasabi niyo? Pero iyak lang ng iyak yung mom niya. Doon pa lang alam ko na ako ng ibig sabihin ng mga pangyayari. Kaagad kong binaba ang telepono ko. Napaupo ako sa kama ko nag-iisip pero sa totoo lang, wala naman akong matinong maisip. Siguro 20 minutes ako nakaupo hanggang sa kinuha ko yung cellphone ko at tinawagan ko yung manager ko. Sinasabi ko sa kanya lahat kung ano yung nangyayari at sabi ng manager ko condolence daw. Huwag na daw akong pumasok, asikasuhin ko na lang daw yung rebooking ng ticket ko. Habang ginagawa ko lahat ng kailangan kong gawin, yung sa ticket para akong nakalutang. Ang daming tawag sa akin, halos mga kasamahan ko sa trabaho kasi nga nag-post pala yung manager ko sa FB account niya tungkol sa nangyari sa asawa ko. Hinayaan ko lang mag-ring yung mobile ko. Narebook ko yung ticket ko at 8 p.m. ang alis ko on that exact same day. Before lunch, tapos ko na kailangan kong tapusin. Haba ng oras ng pag-aantay ko para makapunta sa airport. 4 p.m. sunundo ako ng barkada ko at dati kong katrabaho. Hinatid niya ako sa airport. 5 p.m. kinabukasan habang papalabas ako ng airport, nakita ko yung dad ko na nag-aabang sa akin. Talagang nakalutang yung katawan ko habang papalapit kay dad. Tahimik lang ako yung nasa sasakyan kami habang papunta dun sa funeral parlor na pinagdalhan sa asawa ko. Nagsasalita at nagtatanong ang dad ko pero para bang wala akong marinig. Hindi ako sumagot. At yun na nga, pababa na ako ng sasakyan. Palakad pa lang ako sa pintuan ng funeral parlor. Napakabigat ng mga paa ko. Parang ang hirap humakbang papasok sa loob. Dahan-dahan ang paglakad ko papunta sa kabaong ng asawa ko. At doon unti-unting tumulo ang luha ko habang papalapit sa kanya. Pero bago pa lang ako makalapit, bigla nang bumuhos ang luha ko. Hindi ako makapaniwala na ang nasa loob ng kabaong ay ang asawa ko. Bumuhos ang luha ko at humagulgol ako sa iyak. Wala akong pakialam kung tinitingnan ako ng mga tao. Halos mapasigaw ako sa mga sinasabi ko sa kanya. Habang umiiyak ako at nakatingin sa asawa ko sa loob ng kabaong, sabi ko, napakadaya mo, Angel! Bakit mo ginawa sa akin to? Bakit mo ko iniwan? Di ba sabay-sabay pa natin bubuuin yung plano natin? Bumuo ng isang masayang pamilya, maglalakbay sa ibang bansa, tigit sa lahat, yung matagal mo nang inaasam na makasal sa simbahan. Eto, narito yung 2 singsing na sa kamay ko. Sana, Angel, gumising ka, magpapakasal ba tayo sa simbahan? Tsaka isa pa, bakit di mo sinabi sa akin na may sakit ka? Sana man lang naalagaan kita. Kasi ikaw yung nag-alaga sa akin at nagtiwala sa akin nung lumihis ako ng landas. Bakit mo ginawa sa akin to, please naman? Lahat pwede ko isakripisyo para sa'yo. Ikaw yung nandyan nung nawala yung tiwala ng parents ko sa akin. Lahat ginawa mo para matuwid ako at mapabuti yung buhay ko. Ikaw yung angel ko. Ikaw yung anghel ko. Mahal na mahal kita. Hindi ko na maalala kung ano pa yung nasabi ko sa kanya nung kaharap ko siya sa kabaong. Basta naramdaman ko na lang na pinuntahan ako ng mami ko at hinimas ang likod ko. Sabi niya sa akin, leukemia daw yung sakit ni Angel, stage 4 kaagad. Sabi pa, kaya pala minsan hindi umuwi si Angel sa bahay kasi nasa ospital daw. Nagpa-confine siya nang mag-isa lang siya. At ni isa kahit mami niya hindi niya ipinaalam kasi alam daw niya na magsusumbong yun sa akin at ayaw niyang makaistorbo sa trabaho. Ayaw niyang mag-alala ako. Etong previous day lang daw na trace nila na may previous record yung asawa ko kaya nalaman na labas-pasok ito. Siya lang nakakaalam. Grabe ang lungkot ko.
Gusto ko na rin sumunod sa kanya, kaya kung ano-ano na lang pumapasok sa isip ko. Pero naaalala ko yung mga sinabi niya sa akin nung hinatid niya ako sa airport. Sabi niya kahit anong mangyari, i-enjoy mo yung buhay na ibinigay ng may kapal. At kailangan nating lumaban ng sabayan sa problema. Kaya huwag kang mawawala ng pag-asa. Yun yung lagi kong iniisip sa tuwing pinanghihinaan ako ng loob. Sa ngayon, 9 years nang wala yung asawa ko. Pero siya pa rin yung nag-iisang angel sa buhay ko. Well, I'm in a relationship. Pero sa 9 years na yun, swerte na siguro na makaabot ng 1 taon yung relasyon na yun. Siguro na rin, hindi ko kasi nakikita sa kanila yung nakikita ko sa asawa ko. Marami nagsasabi sa akin na mag-move on na ako. Inaamin ko kahit sa sarili ko na hindi ko na alam kung paano makamove on. Siguro, para sa akin kasi yung salitang move on is not defined as an action, but it is also a decision. Hindi ko lang alam talaga kung anong gagawin ko.